guys, magandang hapon guys. Punta tayo sa papuntang Skyline guys. Ganda dito Sarap ng hangin. Pag motor-motor Yan, papunta gawin ng Ibo All Star sa Mayon Skyline. May picture lang sila doon sa Mayon Skyline guys. Ganda ng kalsada dito Sarap magmotor pag ganitong oras pala dito. Minsan lang tayo makapunta dito So what's up guys, nandito na tayo sa papuntang Skyline. Napakalapit ko na sa guys sa bundok. Ganda. Yung mga korago natin dyan, shoutout. Mga walwal. Nakakapagbibilis. Chill ride lang tayo. Ayun ang Skyline naman pala sa taas para pala itong papuntang sa partido. Ito yung mga construction worker, shout out. Nagagawa pala ditong kalsada Wow! Pang ganda. Chill ride lang. Segunda lang tayo guys. Kasi natin kabisado yung daan. Pero ang ganda ng kalsada Ito kung ligo ganda. Ito papansin yung videoan to. Sarap. Lagay pa masaguit. Yung mga spot na maganda talaga. Maraming bengkengan. Hindi ka magsasawa sa bengkengan dito. Lakas naman makabike Hindi ako nang kagana. Lakas. Hello, umuulan na.
Ganda. Taas na oh. Oh. Ito, skyline na oh. Oh. Danda lang ako oh. Kaya tayo magpipicture dyan. Taas sa pinakataas. Pakasaya ng kalsada dito guys ah. Yahay Bolster ah. Motoronda. Lapat! BMW. Kaya ko rin yan. Oh, kaya ko rin oh. Oh. Naula na. Pass. Pakalawa pa eh. Whoosh! Dito. Napakataas na pala dito. So what's up guys, magandang gabi. Dapat tayo ng gabi guys. Galing ng Albay. Maraming salamat Lord. Touchdown Camarines Sur. Kabalik na rin tayo sa hometown natin. At syempre nakita natin kanina Evo All-Star sa Skyline guys. Pumunta tayo ng Skyline, hindi natin pinalampas pa. Maraming salamat. At dito ko na rin tatapusin na aking vlog for the day. Maraming salamat guys. Suporta sa ating YouTube channel JDE TV Motovlog, sa ating Facebook page Team Coragon. Maraming salamat. Ride safe po as all. Peace.